Thank you. Lang kami ilaw. So ayan guys, dahil birthday natin today, mag-unboxing tayo ng regalo at saka yung mga na-order ko sa Lazada. Kasi budol na naman ako ng Lazada eh. Siyempre unahin natin buksan yung regalo ni Tintin. Thank you, Ting! Ano kaya to? Meron siyang paano eh, gold ribbon eh. Pero parang may parang feeling ko talaga tinano to. Tinidor ko siya. Sabi na nga ba eh. Uy, pero ang ganda din na mayroong pang cake. Wow, ang ganda. Thank you, Tim. Tsaka may may nakalagay na sweet deluxe. Ang ganda. Tsaka may sabi na nga ba eh. Thank you, Tim. Ang next natin dito sa Madrid. Sa Lazada naman ito. Kasi yung Lazada yun talaga, ang lakas makabudol. Hindi, yung mga pinamili naman natin yung mga kailangan talaga. So, ito yung in-order kong ano ba ito? Pulse, oximeter. Ay, kailangan ko to. Ito guys, nag-order ako ng pulse oximeter. Diba? Okay na ito. Kailangan. Ano ito? Ay, feeling ko ito yung feeling ko ito, yung pang BP. Kasi kailangan ko monitor ko yung blood pressure ko. Ayan, dumating na din sa wakas. Siyempre, kailangan ang brand natin Boxtel. Ayan. Tingnan naman ako. Parang liit niya. Ayan, okay naman. Check na naman rin mamaya. Tsaka yung ay, ito mabigat. Feeling ko alam ko na, sir. Yung in-order ko mga kutsara, tinidor. Pero alam talaga ni Tintin na no? Tina, alam na alam mo yung gusto ko Marigalang talaga kutsara, tinidor. Alam na alam mo yun ang kulang dito sa bahay. Yan. Uy, ang bigat. Ilang piraso ba ito? Wow! Tino, parehas tayo. Yung gift mo, ganito din yung in-order ko. Ang ganda, ha? Ang ganda. Ang lakas pwede na itang isala. Gold na gold, eh. Wow. Masaya naman. Siyempre ito natin natin. Ang next. Siguro ito na ang next natin. Ano naman? Kasi siyempre alam mo naman sa panahon ngayon. Ito. O diba? Kailangan namin ito dito sa bahay. May libre na din siyang hindi pala libre. Binayaran pala. Germa-free. Disinfectants. Yung mga in-order ko naman po mga kailangan talaga sa siyempre na next na natin ito.
tayo. Mamaya parang puzzle na. Mag-assemble na naman tayo. So, ang next natin, ito. Isa to sa pinaka-importante in-order ko. Kasi, para sa ano to, sa mga ingredients ko sa pagbibig. Para hindi makalat. Ay, para may mga lalagyan talaga. Nakakatawa din to, ilang beses ko itong in-add to cart. Tapos biglang nawala sa cart ko kasi nga hindi ko nga check out. Nung nag-sale, ayan na, check out ko na. Tsaka kailangan ko din naman. Yung lahat po ng in-order ko talaga sa Lazada, pinag-isipan ko mabuti kasi syempre yung mga kailangan lang. Nakakatawa nga, punong-puno na yung cart ko eh. Pero hindi ko ma-check out lang. Pinipili ko talaga. Ayun, may lalagyan na ako. May lalagyan na ako na all-purpose flour. Diba? Ang lalagyan siya. Ay, hindi pala rin. Ganda. Siyempre, bubuksan na natin yung mga kasama. Ano, isa-isa ka ba? Nag-order din kasi ako ng mga kaligit para din sa mga ingredients ko lang naman. Hindi lang. Yan po. Ito ang ganda. Ipapakita ko na lang yung tatlong sizes na bili ko. Kasi ang in-order ko nito, di bale, ilan ba? 15 po yata na pera. O, ito naman yung isang size. Ilan? Na-order ko din. Matagal-tagal ko na lang pinag-isipan yun. Lagi ko na lang pinag-isipan. Ito pa. Apat na klase pa yan. Ito yung mga maliliit. Lalo pa yung cream of tartar, baking powder. Yung mas order ko. Kung isa na ito naman yung peach. Peach yan. May bago ng peach Siyempre yung laman ng rep natin. Parang panay tubig. Para naman ako mag-iinda. Makarami tayo ng lock and lock. Grabe ang lock and lock. Baka naman po, lock and lock. Makakasama ko pa yung ilang taon. Ay, tatlo na to. Ang dami na natin nabuksan. So, ito ang next pa. Dito ako natutuwa eh. Dito sa order kong to.
Pero may sarili na ako. Basket. Alam, ang ganda. Ang katuwa naman. Parang may grocery sa bahay. Hindi na ako mahihirapan kapag ano, ilalagay ko na lang dito kasi lalabas na. O diba, nang ganyan-ganyan. Parang grocery. Parang may grocery na kami dito sa bahay. Ayan. Ano pa? Ito naman yung... Ito na ang last. Ayan, yung assemble pa. Assemble ko na lang. Sana kumpleto lahat. Dahil ang hirap yata magbalik sa kanila. Ayan. Tsaka yung pinakahuli, ganito din. Ganito din naman siya. Na-order sa Lazada, at saka thank you Tin sa gift mo. Alam na yung nagandahan ko talaga. Kasi yung dati po nung last na birthday ko, ganito din yung regalo niya. Ang ganda talaga. Diba? Bongga talaga ni Tintin. Gold ang binibigay. Pwede kaya isang lato. So, itry ko dun sa Cebuana. Baka tatanggapin na. Sige guys, thank you po ulit sa panonood at saka sa lahat ng mga bumati ngayong birthday ko. Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching. Tsaka wait nyo na lang po ang next na vlog ko ulit. Thank you po. Bye-bye. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, ang pangkuha natin ating BP. Tsaka ang pangkuha din ng ating pulse rate. At tsaka ang pangmalakas ang gift ni Tintin. Pwedeng-pwede ng isa na. Thank you, Tin. Ay, nako po. Diba? Ayan na po silang lahat. Lalo na ito ang pinaka-importante talaga ang lalagyan ng mga ingredients ko. Oh, gaganda naman. Siyempre, ang aking basket. Nakakatuwa. Siyempre, may pang ano tayo, bagong lalagyanan ng ng plato natin. Ang saya-saya naman. Nakakaloka ang Lazada. Ang lakas makapagbudol. Ay, last na talaga yan. We. At saka naman, mga kailangan ko naman yung mga kinuha ko talaga ng order. Kada na lang nag-order, gano'n na sinasabi. Nakakatuwa talaga. Siyempre, yun lang naman masasabi ko. Happy birthday to me talaga. Ay. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Tsaka click nyo ng notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Bye-bye! Happy birthday to me! Bye-bye!